Samantala mga idol, bagong multi-purpose building sa Barangay Herrero Perez, Pinasinayan. Tunghayan sa ulat ni Idol Robert Reyes. Mas mapapalawak na ang paghatid ng serbisyo publiko at mga programang pangkomunidad sa Barangay Herrero Perez sa pagbubukas ng bagong multi-purpose building na inaasahang magsisilbing sentro ng iba't ibang aktibidad at pagtitipon ng mga residente. Ang bagong pasilidad ay dinisenyo upang maging venue ng mga pagpupulong ng barangay, seminar, livelihood training, youth development activities at mga programa para sa senior citizens, kababaihan at iba pang organisasyon sa komunidad. Bukod sa mga regular na gawain ng barangay, nakatakda ring gamitin ang gusali bilang evacuation at operation center sa panahon ng kalamidad at iba pang emerhensya na magpapalakas sa kahandaan at pagtugon ng mga barangay sa anumang sakuna. Binigyang din ng lokal na pamahalaan ng proyekto ay sumailalim sa layunin nitong magkaroon ng ligtas, maayos at makabagong pasilidad sa bawat barangay upang higit na mapabuti ang kalidad ng serbisyo para sa mga mamamayan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.